guys! Welcome back to my vlog. My name is CJ and I am a flight attendant vlogger. But today, please allow me to give you my honest review of my recent purchase sa Kimstoreph via Shopee app. My recent purchase, the robot vacuum cleaner, and I also got this massager, back massager, and this one, car charger. Mostly nasa channel ko mga random videos about my life, about being a plantita, about being a flight attendant, but today, bibigyan ko kayo ng honest feedback about this robot vacuum cleaner from Kimstoreph. Why? Because after posting my story about this, sobrang dami kong na-receive na message kung magkano, saan ko nabili, at kung effective ba talaga. So now, please, let me give you my honest feedback about this. Unahin natin yung pinakamaliit kong nabili, guys. Nung dumating sila sa akin, maganda yung packaging, merong bubble wrap. At in-order ko siya January 11, dumating siya sa akin ng January 13. So, before ako bumili sa Shopee, kahit saang store, una kong tinitignan kung marami na bang nag-purchase, kung ilan na yung nag-purchase ng item na gusto kong bilhin. Second, pag na-open ko na yung post nila, titignan ko naman is yung mga comments. Syempre, kailangan yung mga reviews, tignan nyo, positive ba or negative, anong mas marami, kasi syempre hindi naman lahat perfect. So, minsan, mas marami yung negative comment ay hindi na ako bibili. Pero kung mas lamang yung positive comments, yun, bibilin ko yun. And, of course, tinitignan ko yung price. Kaya naman din ako napabili nito ay dahil nung nakita ko siya, kasi alam naman natin yung mga robot cleaner sobrang expensive, diba? At nakikita niyo siya usually sa mga K-dramas. Kaya rin, sobrang gusto ko siyang bilhin. Pero aside from that, gusto ko rin talagang bumili ng vacuum cleaner dahil sa carpet at dahil yung ilalim ng bed ay hindi ko masyadong nawawalisan. Dahil hindi ko siya naaabot. Although we have vacuum naman dito sa bahay, minsan lang kasi gusto mo lang yung merong, alam mo yun, lagi siyang malinis. Minsan wala kang time, diba? So, yun yung reason kung bakit ako bumili. And third na tinitignan ko is kung anong store ba to. Overseas ba or based in Metro Manila or in the Philippines. Kung nagmamadali akong makuha yung item, kailangan nasa within the Philippines lang siya. Pero kung willing to wait naman ako, okay lang kahit overseas. So, yun yung mga tatlong tinitignan ko. Sorry, 4 pala. First is kung marami na bang bumili. Second is kung maganda ba ang mga reviews. Third, okay, maganda yung reviews. Pasok ba sa akin yung presyo? Third ko talaga tinitignan yung price, guys, kasi hindi ko naman titignan yung bagay na yun kung hindi ko kailangan. So, kung kailangan ko siya, third na yung price. Tignan natin kung swak ba sa budget. And yung fourth is yun nga, kung saan siya based, Philippines or overseas. So, this one, lalagay ko na lang yung price. Medyo nakalimutan ko siya. Pero may comparison kasi ako, guys. Ang Kimstoreph kasi, they have official website and they also have a shop, online store sa Shopee. So, lahat ng ito is via Shopee ko in-order. Ito ang una kong in-order, car charger. Sobrang gusto ko rin sabihin sa inyo, guys, na ito lang yung, ay sorry, hindi siya kasama. So, ito yun, guys. This is, Jaguar. Sikat na sikat din sa kanila yung power bank nila. Pinagmamalakan nila. Wala ako nun, pero nakita ko lang maraming magandang reviews yung power bank nila. So, this is my car charger kasi recently nasira yung car charger ko. So, ito, ang nagustuhan ko dito, guys. Ito lang kasi yung nakita kong car charger na meron na siyang dalawang port here. Plus, meron pa siyang parang extension para sa mga rear passengers. So, if you have passengers sa likod, meron silang charger. May extend siya hanggang likod. Lagay ko na lang dito, guys, kung magkano yung bili ko sa kanya. Wala akong comparison dito kasi tinitignan ko yung Facebook post nila ay hindi ko talaga makita. By the way, guys, kaya ako napunta sa Shopee app sa Shopee ng Kimstoreph is because hinahanap ko tong product na to. Itong blower and brush in one. Kaya lang nung January 11, wala pa siya doon. So, ibang products yung mga nabili ko. Doon ko na nakita sa Shopee yung mga binibenta pala nilang ganito. Bumili agad ako nung nakita ko ang robot at marami naman siyang good reviews.
Plus, nung nakita ko ang back massager na to na kailangan natin sa panahon ngayon, dahil mahilig talaga ako magpa-massage, pero sa tingin ko hindi pa safe pumunta sa mga spa, kaya sobrang 1 year na akong hindi nagpapa-massage at ang dami ko nang naalaga ang lamig sa likod. Kaya, nung nakita ko to at sobrang mura naman niya, ay napabili talaga ako. Bakit? Kasi the other day, nasa SM MOA naman ako at muntik na akong bumili ng massager nila. Yun naman ay hindi portable, yung tinry ko, 5,000 pesos. May picture yata ako guys, lagay ko dyan somewhere sa screen. 5,000 pesos yun, almost 5,000 pesos pero buong likod mo na. For this one, lalagay mo siyang ganyan. So kung saang part ng body mo siya kung anong part ng body mo yung gusto mong i-massage, pwede rin siya sa paa, or sa lower back, sa neck. Pinaka-the best talaga siya sa neck. Plus, meron siyang ganito. Ayan, bakit nga ba siya merong ganyan? So, syempre, kung nakaupo ka, pwede mo siyang ilagay sa chair. Pero, ang pinaka nagulat ako, guys, nung inopen ko yung box, ay meron siyang kasama na car charger. So, kung nagda-drive ka, or kung yung pasahero mo, gustong masahe habang, like, for example, long drive, diba? Pwede nyo siyang baunin. At portable naman din talaga siya. Ito yung kasama niyang charger, guys. Simple lang siya. Tatanggalin nyo lang, papalitan nyo. Sa car nyo ba siya gagamitin or sa bahay. Sobrang worth it ang pagkakabili ko dito, guys. So, ito meron akong comparison. Kung sa Kimstoreph website nyo siya bibilhin, it's only 499 pesos. I'm not sure about the shipping, kung magkano yung shipping fee nila sa Kimstoreph website. Pero, ito, binili ko sa Shopee, it's 539 or 500 something. Basta more than 500 pesos. So, mas mahal sa Shopee ang bili ko dito. Plus, syempre, meron din akong shipping fee, no? Na hindi ko na maalala kung magkano. Ilagay ko na lang din somewhere sa screen kung magkano yung naging shipping fee ko dito. Pero, sobrang sulit nito, guys. As in, for the price. Sa mga malls, meron kayong mabibiling ganito, pero worth 1,000 plus. Pinakamahal kong nakita sa mall, guys, is 2,000 to 2,500 pesos. So, this is super worth it. Para sa 500 something, 530 or 550 pesos, okay na rin. Pero kung gusto nyong mas makasave ng money, mag-purchase na lang kayo sa official website ng Kimstoreph. At sa Facebook account nila, nandun yung mga link. Tignan nyo na lang, guys. Ang next is kung bakit ko ginagawa ang review na to, guys, is because of my robot vacuum cleaner. And this is Automat, yata yung brand niya. Plus, meron siyang UV sterilization. So, sa ilalim niya, guys, pag inon nyo siya, pakita ko ba sa inyo? Ayan. Pag inon nyo siya, meron siyang UV light. Ganyan siya, guys. Meron siyang UV light na lumalabas dito. So, nadidisinfect yung mga area na madadaanan niya. Ganyan yung package na dumating, guys. Naka-bubble wrap. Plus, yan yung video nung ino-unbox ko yung ating vacuum cleaner. So, ito, guys, meron siyang cover. Kapag nakalagay ang cover na yan, hindi siya umiikot. Nagsistay lang siya in one place. So, ito yung parang, anong tawag dito? So, kapag nadaanan niya kung ano man yung surface na madaanan niya, para na rin yung wina-wipe. So, kailangan nakalagay siya. Pwede rin namang wala siya. Sa website, pag bumili kayo, it's only 999 pesos. So, ang bili ko sa Shopee is 1,039 pesos. Nakasale siya from 1,099 pesos. So, mas mura kung sa Kimstoreph website kayo magpa-purchase. Plus, ang hindi ko nagustuhan, guys, is, okay, dun muna tayo sa positive feedback. Ang positive feedback, guys, napakadali niyang gamitin. Madali rin siyang i-charge. Ito lang yung kasama niya, ha. Kailangan nyo yung anong tawag doon? Yung pinaka-charger talaga. So, USB lang yung kasama niya. Ganyan yung dulo. Kailangan magpaka-vlogger tayo. Yan. Ganyan yung dulo niya. Tapos, madali lang. Sasaksak nyo lang siya na ganyan. Tapos, dito nyo makikita yung color red. Meron siyang light indicator dito. Kapag color red, hindi pa siya fully charged. Kapag nawala na yung light indicator, hindi na siya nag-illuminate, ay ibig sabihin fully charged na siya. Tapos, pag i-operate nyo siya, on nyo lang na ganyan. Make sure nasa floor na siya dahil nga meron siyang UV light para to protect your eyes. So, on nyo lang siyang ganyan. Yan, iikot na siya. O, diba? Tapos, off nyo lang din. At magwo-work siya for 100 minutes. Continuous use for 100 minutes. Ang charging niya is parang 1 hour and a half. And then, meron siyang kasamang brush.
para kapag inopen nyo siya dito, like inopen nyo siyang ganyan, napakadali lang guys. Open yung ganyan, tanggalin nyo to guys. And then pagka-open nyo, nandito na lahat ng alikabok na inyong na-collect sa inyong mga kwarto. Ayan. Tatapon nyo lang ulit pagka nandiyan na siya, before nyo siya ulit gamitin. Balik nyo lang siya, and then balik nyo lang yung cover. That's it. Diba? Sobrang easy niya gamitin. So, ano nga bang hindi ko nagustuhan sa kanya? Papakita ko nga pala ngayon guys. So, nakikita nyo sa video kung gaano siya ka-effective. Nandyan din yung photo kung gaano karami yung alikabok na nakuha ko. At yung sample ng pag-ikot-ikot niya dito sa aming room. So, ang hindi ko sa kanya nagustuhan guys, pakita ko sa inyo yung sample ha. The number one reason kung bakit ako bumili nito is dahil naglagay ako ng carpet sa house. So, I have two kinds of carpet. Pakita ko sa inyo. So, beside the bed, I have this kind of carpet. Hindi siya yung mabuhok. See? And then here, I have yung shaggy carpet. Ito siya. Shaggy. Okay? And then, sa yung ilalim ng bed namin, na yung dulo hindi ko na naaabot guys. So, ito medyo mataas na siya, diba? So, as you can see, nandito ngayon si vacuum cleaner sa carpet. Pag in-on ko siya, see guys, it's not working. Hindi siya nag-work. Umiikot yung bristles ng konti. Pero, ayan, sobrang nasa-stuck lang siya dyan. Plus, kapag nandito siya sa ilalim ng bed, hindi rin siya makaakyat dito sa carpet. So, kailangan talaga open space lang, walang mga obstruction na ganyan. At hindi nga kasi siya iikot din dito sa carpet kahit makaakyat siya dyan. So, 2 days pa lang naman sa akin tong vacuum cleaner na to. At so far, okay siya, except sa hindi siya talaga pwedeng gamitin sa carpet. At siguro update na lang ako next time kung gaano siya tumagal sa akin. I'm not sure dahil nga 2 days pa lang siya. At maganda naman yung quality na natanggap ko. Mukha siyang mamahalin, guys. Ang kaibahan niya lang dun sa mga mamahalin, guys, kasi kung i-compare nyo, syempre, for its price, 'di ba? Worth it na rin siya. Wala siya nung charging port na, yung iba kasing ganitong robot vacuum, meron siyang timer, isa-set mo kung tuwing kailan siya mag-on, tuwing kailan siya mag-off, at pag nag-off na siya, babalik siya dun sa parang bahay niya, kung saan automatic ay magcha-charge na ulit siya. So, walang ganun. Dito lahat ay manual. Manual mo siyang i-on, manual mo siyang i-off, at manually mo rin siya i-charge. At manual mo rin siyang ibabalik kung saan yung storage niya talaga. Anyway, super okay na siya sa akin dahil sa dami nga nung alikabok na nakuli ko. To think na kakawalis ko lang dahil bagong makeover ang aming room. Kaya, sobrang thankful na rin ako dito dahil nakuha niya yung hindi kayang kuhanin ng walis. So, worth it. Good job, Kimstoreph. At yun na nga, next time kung meron ako mga bagong purchase na I think kailangan yung malaman ng review para sa mga sobra guys, as in dami talaga nagtanong. Yung iba nasa abroad pa. Hindi ko alam kung makaka-order sila from Kimstoreph or ano. Basta maraming naghahanap nito dahil nga, ayun nga, usually mga buhok-buhok natin, 'di ba? Minsan, wala rin tayong time magwalis na super thorough na walis talaga. So, ayun guys, if gusto niyo mag-purchase, go to Kimstoreph website, I suggest. Since nakabili na nga ako, parang okay na din na nakabili na ako kasi it's more convenient for me to use my Shopee app dahil nakasave na dun yung address ko, nakasave na dun yung name ko. Parang wala na ako masyadong i-fill out. Sasabihin ko na lang din sa inyo na if gusto nyo mas makamura, mas okay, mas better sa Kimstoreph website, 'di ba? Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. And follow me on Instagram, CJ Digia, and like my Facebook page, CJ Digia Vlogs. So, sa Instagram stories ako, nagpo-post ng mga ganyan. Doon ko na-realize na okay, ang dami palang gustong bumili nito. That's why we have this video. So, yun lang. Bye! See you on my next vlog!